Sir, mamaya na lang po. May question pa po? Mamaya na lang po. Sa may ano? Okay na? May sinasabi ka? Is that you, Stanley? Sir, mamaya na lang po yung question. Bakit mamaya pa? O baka may gusto kayong gawin natin dito sa self-assessment. Ma'am, Po. pwede po pa-send po ng Word file nyo. May formula po kasi doon. Ayos lang po ba? Ang alin? Nasa module to. Ito yung mismong module. Alin na isa-send ko, kuya? Ma'am, yung Ito pinapresent niyo po. Ay, yung pinapresent ko? Opo. Module naman yung ginagamit ko. Yung pinapresent ko ay module nyo. Module po ito na naka-Word. Pero ito po yun. Ito po ang nasa module nyo. Pinalitan ko na po yun. O ano pa po? Okay na? Walang bago. Ito yung module nyo. Naka-Word nga lang. Okay na? 116. Can I start now with lesson 22? Opo. Okay. Lesson 22. Lesson 22 is the continuation. Bakit may continuation? If you still remember lesson 21, basic yon. Y is equal to A sine BX. Okay? So, yun yung basic equation of the 6 circular functions. Ang lesson 22 ay mayroon na siyang displacement and or translation. Ano, diniscuss natin doon sa lesson 21 kung ano yung displacement at saka kung ano yung translation. So, balikan natin. Pag sinabi natin displacement, gumalaw from the basic curve. From the basic curve, y is equal to a sine bx, nag-move siya to the right or nag-move siya to the left. So, yun ang displacement. If there is a movement from left to the right, to the left, from the original basic curve. Okay? Ang basic curve natin is y is equal to a sine bx. Y is equal to a cosine bx. Y is equal to a tangent bx. Cosecant bx. O, yun ang mga basic curve. Translation naman ay movement of the basic curve up or down. Let's say gumalaw yung iyong sine function by 1 unit at tataas lang siya ng 1 unit. So lahat ng y coordinates mo magbabago. Pag gumalaw siya ng left or right, ang magbabago is the angle. Yung x ang magbabago. X coordinates or x interval ang magbabago. Example, nagsimula si sine function sa 0, 0. Di ba? And then nag-move siya ng pi over 2. So yung 0, 0 mo ngayon, hindi na magiging 0, 0 doon sa paggalaw niya. Magiging pi over 2, 0 na. Nagbago na yung x coordinate mo or yung x interval mo. From 0, 0, naging pi over 2, 0 ka na. Okay? Later, i-discuss natin sa example. Pag nakalagay dyan, N or ang nakalagay dyan. Kasi pwede in a given equation, meron lang siyang displacement. Pwede din naman sa isang equation, meron lang siyang translation. Pwede naman both displacement and translation ay nandun sa equation mo. So, gumalaw siya ng kanan, gumalaw pa siya ng pataas. Okay po? So, ito na yung highlights. Kumbaga. Ngayon, hindi ko na sinama si cosecant. Lahat ng mga reciprocals, hindi ko na isinama. For the displacement and translation, what we have here examples are for sine, cosine, and tangent only. Kasi pag ginamitan ko pa siya ng reciprocals, ay idodrawing mo pa, for example, for cosecant, idodrawing mo pa si sine,
idodrawing mo pa si cosecant, tapos gagalaw pa siya pataas, gagalaw pa siya pa kanan. Medyo magulo na yung graph. Pero pwede siya. Okay? Pwede yon. Kaya lang nga, hindi ko na siya isinama for the sake na maintindihan mo lang kung anong ibig sabihin ng displacement at translation. Ang ginamit lang natin for this lesson ay sine, cosine, and tangent only. Pero for the reciprocals ay pwede po din siyang lagyan ng displacement and translation. Kaya lang kapag ginrap ay medyo magulo na. Kaya hindi ko na siya isinama. Pero pwede. Malinaw po ba yon? Okay, let's start. Dapat nag-quiz tayo dito eh. Okay. So for the equation that contains displacement and translation, ito na po yung equation natin. So from the basic curve na y is equal to a sine bx, magkakaroon na tayo ngayon ng c and d. Okay? D is the translation. Ang D ay ito ang nagsasabi ng translation at ang C ang nagsasabing mayroong displacement. So C tells you your equation has a displacement and D tells you that there is a translation in your graph. Okay? So, if you will notice, the equation for C, yung itong C na to, ay enclosed by a parenthesis na. The reason why, because that is a displacement and the changes will happen doon sa iyong angle, kay X. X intervals ang nagkakaroon ng changes. Kaya siya naka-enclosed by a parenthesis. Okay? Ibig sabihin, ang dadagdagan natin ay si X coordinates depende sa movement niya. Or babawasan natin, depende kung saan ang left or right ang movement niya. Pero ang sinasabi ko dito, kapag may sick ka na at meron ka ng displacement, dapat yan ay naka-enclose na by a parenthesis together with BX. Kasi ang changes will happen in your X. So kasama natin si X. Yun kasi ang magkakaroon ng pagbabago. While the D, hindi po nilalagay yan sa loob ng parenthesis. Kasi si D is a movement up or down. Ang pagbabago naman na nangyayari ay na kay Y coordinate. Na kay Y coordinate ang pagbabago. So kung tataas siya ng 1 unit, yung iyong 0, maximum, 0, minimum, 0, ay madadagdagan ng 1 unit. So, ibig sabihin, magiging 1, 2, 1, 0, 1, 2. Na. So, kung ano man yung y coordinates mo, yun ang dadagdagan natin kung tataas siya. At yun naman ang babawasan natin kung bababa siya. Y coordinates. Kaya hindi siya nakaparenthesis dahil siya ay ang pagbabago niya ay nasa y coordinates. Okay? Okay. The shift, so parehas pa rin. For sine and cosine, you still have the formula for P, 2 pi over B. And then for the shift, pag sinabi natin shift, phase shift, PHASE, or kaya displacement, or kaya horizontal displacement. O, yun yung mga terms. Horizontal displacement. Or kaya phase shift, or simply as shift, or simply as displacement. Ang formula natin is C over B. C over B. Okay? If is the amount by which the graph is shifted to the right or left based on the base curve.
Anong ibig sabihin nun? Kumilos siya to the right or to the left based doon sa pinanggalingan niya. Ano ang pinanggalingan niya? Y is equal to A sine BX. Lesson 21. Okay? Y is equal to A cosine BX. Yun ang pinanggalingan nilang base curve. Pag dinagdagan mo na ng plus C or minus C, from the base curve, magkakaroon ka na ng mag-shift na yung graph mo to the right or to the left. Malinaw po. Okay, continue ako. If C over B is greater than 0, it means the graph will move C over B units to the left. Gagalaw siya C over B units to the left. If C over B is less than 0, negative, gagalaw siya ng C over B unit to the right. Ganito po makikita sa equation yon. Kapag plus C ang meron ka sa equation, ibig sabihin positive yon. Plus C, gagalaw ka to the left. Baliktad ng C over B. Baliktad siya. Kapag meron kang plus C, so let's say BX plus 2, di gagalaw ka ng 2 units to the left. So, kung plus C ka dito, positive yon, greater than 0 yon, gagalaw ka to the left. At kung minus C ka naman meron dito, negative C, less than 0 yon, negative, gagalaw ka to the right ng C over B. Okay? So, sa equation pa lang, makikita mo na yung kung to the left or to the right ang galaw ng iyong graph. Okay po? Ang D naman ay kung plus D ay gagalaw siya pataas ng D unit. So, kunyari, nakalagay dyan, plus 2. O, gagalaw siya, magpa-plus 2 ka, pataas. So, kung nakalagay dyan ay minus 2, magma-minus ka naman, pababa sa y coordinates mo. Remember, ulitin ko, kapag ka displacement or C, yung angle, opo, sige po, tapusin ko lang po. Kapag C ang meron ka, ay left or right ang tinitignan mo doon. Ang magbabago ay ang angle. Remember, ang x natin dyan are angles. So, pag sinabing displacement, yung angles ang gagalaw. Okay? Kapag di naman, ang gagalaw ay y coordinate. Yung y coordinate ang magbabago. Yung maximum point at minimum point ang magkakaroon ng pagbabago. So, kung plus, magpa-plus ka kay y. Kung minus, magma-minus ka kay y. So, for your assignment, pag-aralan po yung mga examples, and then next meeting, recitation tayo, and then continue tayo ng lesson 22, and then ano na bang week tomorrow? Magiging, ilang meetings na lang tayo next week? Ilang meetings na lang tayo next week? Stanley, 2 po. 2 meeting na lang. Tapos submission pa yung isa. O nakikita nyo na ba kung gaano tayo kadulot na naman ng panahon? So, try natin maabot. Pag-aralan ang lesson 22 para next meeting, konting tanong lang ha. Sasagutin ko lang yung hindi nyo maintindihan for lesson 22 at magto-23 tayo next meeting. Nagkakaintindihan po? Yes po. Sige. So, kailangan
kailangan yung mag-aral po. Kailangan nyo po mag-aral, pag-aralan ang lesson 22. Kung may question lang kayo for